Nasa botanical kami. Garden. Mamaya. Papapicture ba? Para... This is Picture tayo sa kanila. the day 3 of our trip. Ayan. Hindi may botanic. Ay, sa'yo na lang parang maliwanag. Selfie. Ayan. O, ikaw pang doon, pababa. Aw. Sabay ka mula niya. Garden ito, hiya mo ito. Kuya, sabi dem. Hello. Hindi na lang selfie natin art. Pagkata messenger, nag-iipahan mo. Yan, nasa Kinemi Garden kami. Kinemi. So, ayan po. After nito is pauwi na kami ng Japan. Dilis, meron pa sa Ah, Alvarado. 100 step pa ngayon kito. 100 days to heaven. Wala ko kami, ay, kaya pala, maganda din. Ala, dapat dito dumaan. Dito muna, mamaya. Malos Oo. So, ayan. Look. ang thumbnail natin today. Mm-mm. Why? Flowers and everything. Sunflower. Ayan. May mga sunflower siya eh. Oh. Sira. Field trip sarahan. Field trip ito pa? Mga bata. Field trip yan. Laong. Ayan, may, oo, may maganda pa doon. So, medyo malaw. Yan naman. So, dapat, sana ma-amaze din ako na, pag binayakahan. Animan, anong tawag ini? Iglu-iglu. Yan, libot-libot. Para wala na edit-edit, diretso upload. And pupunta kami sa Mahugaw. Parang hindi naman siya futuristic. Ah, Mga pati ang nira design mga patay kami. Dito tayo sa mga student. yung uy. Ay, sundin tayo. Yung oro lugod ako. Ano man didi? Ba di may dapa mga natatago. CVD. Hey. Parang nasa ibang bansa ka. Ha? Nasa ibang bansa. Wala audio Chinese. Ano tayo dito may pine tree? Sige, picture. Picture tayo dito. Chinese country. Chirit-chirit. Kung po fun da pagod Wala, oo. mga sabi ko na makulay-kulay. Oo, so nakaka-attract ba dahil? Attracted. Tapos pag kita mo, matamlay ka na nga, lumukay pa ka matamlay. Yun na. Hindi na nakita. Naihilog. Ayan, Didi. Kairo. Pero in fairness, may darasurat. 2005. How Chansho, Tapo muna tayo dito.
Tao po. Tabi-tabi po. Papalitan na yung yellow. Cottage. Lapak-lapak-la. At hindi kita cottage. Patipoy nun. Lapak-lapak-la. Ay, salido. Kasi bakit naman puno yaba? Holo. Nasa ano kami ito? Anong daan siya? Ayun naman Chinese King Shudi. Isa part 3. Ha? Ayan. Ah, oo. Bongga? Kawayan-kawayan. Hi. Wala, oo. Nag-ano siya? Kang siya ka? Kang. Wala, bongga rin mag-picture. Yan, kawayan-kawayan. Ako dapat dito. Tara. Picture mo ako ng half body lang tapos nakaano lang. Oh, sige. Go. Half body. Half body lang. Half body na po yun. Okay. Disney Princess. Ay, naka-video ako. Princess Fiona. Hindi sila papakita ko. Mga tiyanak ngayon. Darabongga. Mga tiyanak ngayon. Oh, may waterfall. Ah. Wishing well. Ano, ano sa kanya? Gusto kita. Na, oo. So, Mark? I'm not believing. Ito! Punta kami sa kuweba. It's real? So, saan ang lusot niya? Maray. Kangkangay. Pag flashlight. Sabi ako. Wala naman yata ang lusutan ko. Diba? It's mahal. Do. So, papasok kami sa kuweba. Ito. It's... Tarago. Ispati. Takesi. Panalo pa ako. Kailan? Hindi na pa ako. Yan eh. Hindi, may bibilin ka. Takesi. Spot na. Mukha ko eh. Tabi-tabi po.
Sige, straight lang. Oh my God! Ayun. Sige na, diretso. Madam! Dam? Time ko! Yan yung spot dito. Uyay na. Nagkira kita, taas kita. Piste. Ang dinoro. Mino. Adi na, naniwala pa. Oh my God. Karadno. Okay. Nag-enjoy lugod ako. Pwede mo na nata. Adi na, ganda. Souvenirs. Hain. Oh, makikita? Ano ito? San Francisco Ayun, Bridge. ito kita Japan. Oo. May pandapan do. Ay! Dalunot. Ano ko na step? Karat dito. Ay, Kung Fu Panda pala. Ikaw? Yeah. Hindi nag-video pa. Ayan, maganda. Ano? Hello! Dala, boss. Dala kami. Ano eh? Hindi gusto ko dun sa tunnel talaga. Bawa pa itong damo kita. Pwede ko, papalimado ka na. Ikaw lang usagat ito pagka maglibot-libot. Anong bridge? Sa meron ko ano? Thailand. Ako dito yung Ala, oo. Thailand bridge. kita dito. Kita bang lahat? Bangga. Mamaya send ko. May second floor. Carry pa sa kantor? Oo. Para sa mga men. Anong susunod kita? Mamaya. Mamaya babalikan ka na namin. Dagupan. Galing pa silang Dagupan. Diba? Masyal sila dito. Ayan, so, kanina, hindi kami mapili ko may mga bukad na yun. Hindi, Jolly Pump ever. Wala, What is botany? Mga plants, di ba? Ang galing na raw dyan si...
Mami! Mi! Wala, ang ganda. Ano po mama dyan? Mama, siguro po tayo. Hindi na siya pwede. Tayo lang. Mamaya, punta na natin. Iwan si mama. Hindi gusto ko to, no? Iwan si mama sa kakao. Para matigas siya, malingkod ka. Ano pa yung mga dabot nga? Tapos na-order siya oro. Oh. Ay, na flower. Ang pankasal man inihin. Oo, maganda yung view Ala, dito oo. sa taas. Wala, oo. Yan, oo. Ako di ata mag-step. Pwede man iyo yung... Nauna sila. Kaya nga, pero nakita ko na sila kanina. Ano siya di? Yeah. Picture tayo dito. Opo yata doon. Pwede mo pa, oo. Ayan, pwede yata mo po. Para picture na lang. Picture na tayo. Ano? Sa piano. May wishing you din dito. May wishing you. Wish, 1 minute. Yun, ang mga lagar niyo. Nakakad mo natira. Sa summer lang kasi kaya yung mga halaman yung masyadong fresh. Like this. Ay. Pangulan na hira. Dito hanapin natin. Ah, mga cactus. Go to your mom. Kahit na kayo Madam Alina dito na. Renta lang naman.
Eh, ako dito. Alin? Parang kasama. Sa taas. Hindi. May bahay na. Naka-offay. Ka-offay, hindi pag-picture. Karisyo. Oo. Wala mo ang cross. Yung tanggal na danira. Bridge to Terabiteya. Yeah. May kasi. Yan, better buli ko yan. Ay po. Ayun. May dati kayo na school. Dead end na yata siya eh. Di pa. Ay, ano. Minaragian. Ay, ano ito? Waray na. Sudi.